Ops, you know, muli po live na live na live tayo Coach Oli News PH sa YouTube. Huwag kakalimutan, pagpasok, subscribe agad, i-like nyo po agad itong video na ito at siyempre, ha, ah, eh, pa-support din Facebook po natin. Coach Oli News PH, follow din po sa follow din po kayo sa akin. At doon sa mga hindi pa nakapanood, nako dapat mapanood niyo 'yon, ha. Nagsama-sama ang mga DDS vloggers na mga hindi nabudol. Oh. Sana mapanood niyo 'yon ha. Eh suportahan natin kasi kakaunti po ang uh, tumutulong sa mga Duterte at sa lumalaban sa mga abusado ng bayan na ito. Tatandaan po natin, ha? <clears throat> ang media sarado na po ang bibig. Ha? Ang bunganga nila busal na po. So, wala na pong magtutulungan kundi tayo-tayo lang. Isa na lang mainstream ata ang uh, talagang uh, aktibo na talagang nagtatanggol para sa karapatan ng bawat isa. Yan ay ang SMNI. Oh. Eh, magkakaganon pa. Hmm. At wala pong banateros sa SMNI ng Martes. Tinanggal na? Nako. Mamaya po ah, mamaya pag-usapan natin yung patungkol sa issue na 'yan. Mhm. Mm ah, uh, kamusta po ba ang sounds natin? Okay po ba? Oh, ayan sa mga bashers ah, kayo po kayong maiinggit. <laughs> Ingitero talaga 'tong mga Ensimada vloggers eh. No. Ensimada sinunog na naman ni BP Sara eh. eto na eto eh. na, ito na. Sumagot na si BP Sara. Oh. Yung may mandato, yung binoto ng tao ang dapat mag-usap. Oh. Yan, yan na, yan na, ulit. At uh, pangalawa pag-uusapan natin, nako ginigipit ang SMNI. Oh, asa na ang mga senador? Bakit bahag ang buntot ninyo? SMNI po pinagtatanggol ang Duterte, hindi iniwan ang Duterte. Kayo mga tatakbo, mga reeleksyonis ng mga senador, Asan na kayo? O, oh, parang si Robin Patilla na lang ang nagtatanggol sa SMNI. Mga inayupak kayo dyan. Asa na kayo? O. Oh. At siyempre, siyempre, ha? Okay? Ulit. Mamaya, ha? Pag-usapan natin bakit wala ng banatero sa SMNI ng Martes. Nako. Ha! <laughs> mamaya, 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 natin pag-uusapan yan. Okay? So, eh, siyempre, Ah, gaya ng dati, eh, kay Coach Oli, dire-diretso agad tayo, balitaan tayo. But uli, ano, sa mga hindi nakapanood nung live kagabi, nako ng mga pinagsama-samang Banateros, ay, ah, Banateros at ah, ah, mga DDS vloggers, sigit sa lahat. Nako, oo, gagawin po yan ni Coach Oli, madalas po. Ah. Eh syempre, kailangan tulungan natin. Ay, sabi nga nung itinutulak ni Banat Bay, wala na pong magtutulungan kung hindi tayo-tayo, okay? So, dapat mapanood nyo yan. Makilala nyo sila. Kung kakilala nyo na po sila, suportahan. Suportahan po lahat ng DDS bloggers Sa DDS po, tulungan. Okay? Wala pong inggitan dito. Ah, hindi gaya sa kabila. Puro inggitan. May nabalitaan ako, may group A, group B, group C pa. ano yun? Sa DDS, sama-sama tayo. Ha? So yung mga kahapon mga DDS vloggers na nakausap ko, eto yung mga hindi nabudol. nag iisip okay? Oh. Ano yan? Diretso po yan, Duterte. Okay? So pag-uusapan natin, na straight to the point. Tayo kay Coach Oli. Okay. Eto, eto, eto muna. Ha? Pasalamatan ko lang, syempre, yung mga nag-sponsor ng uh, mga live natin ng dalawang araw. Hindi po natin napapakita sila po yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan, dalawang araw na live po ni Coach Oli yan. At eto pa ang isa. Sila-sila po yan. Maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta kay Coach Oli News PH. Pero bago po tayo magsimula, pwede bang i-share nyo ito? Itong video na ito? Ha? Para sa gano'n, mas marami pang makakita nitong video na ito. Ngayon kung hindi kayo marunong mag-share, i-like nyo lang po ah, makakatulong din po yan. Ha? Again, sabi ko, ha, <laughs> eh, di ba? Eh, DDS kayo. Tapos sinasabi nyo, kontra kayo sa, <laughs> sa mga tambalus-los ng bayan na ito. Eh, dapat tulong-tulong tayo kahit ordinaryong tao may magagawa. O halimbawa, kami mag -iingay. kayo mag-share o kaya magla-like man lang. magsa-subscribe. Malaking bagay po yan. At, eto po, ha? eto po May announcement ako sa dulo kasi bakit may ganap may ganap ang DDS vloggers ha ah, Mamaya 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 sa bandang dulo pag usapan natin yan ha So relax, relax muna kayo okay Sabi ni Lib Libis vlog Di ako marunong magpakulay mag I love you na lang ako Ayan ha eh, alam nyo po, maganda po ang pagmamahal, but I need cash. <laughs> de, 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 joke lang yun. Mamaya, chap-chapin ng mga ensimada. Ah, si Consoli, I need cash daw. Hindi, hindi. Okay lang po kung hindi kayo marunong magpakulay. Ah, eh, human lang, makalike kayo at makasubscribe kayo sa akin, tulong na po yun. Okay? So, pag-usapan na po natin ito. Diretso na po tayo. Hmm. Dito sunog sila. Bayan. Naglet, kamusta po ba sounds natin? O oh, eto, eto, eto. Kusang loob, we naman ngayong araw na to. Weng Kwan, maraming maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Ay, grabe dito. Maria, loose dress. Yaks, tunying. Kayo na ba ni Lisa? Coca? oy. Sorry. Ay, grabe si Maria Luz dress Pero, pero, uh, noted po, Maria Luz Dresa. Kaya lang uh, si Coach Oli uh, ay Thank you po. Eh, hindi po style ni ni Coach Oli yung pumasok sa personal. Basta ako, politika lang pag-uusapan ko. Ngayon, kung sila man ni Katunying or hindi, wala na akong pakialam doon. Ha? Basta importante sa akin eh, politika. Uh, personal, uh, medyo out ako dyan, ha? Okay. Hmm. At ito pa, pahabol, KitKat. Maraming, maraming, maraming salamat po from Singapore. Kanina si Weng Kwan from US. Ngayon naman si KitKat from Singapore. Maraming salamat po. Okay, so ito na po. Simulan na po natin. Ang live ni Coach Oli, direct to the point. Ipe-play ko po muna ng buong-buo yung sinabi ni BP Sara at mamaya natin hihimay-himayin po. Dahil sinunog niya dito. Ang NC Madam Vloggers. <laughs> ah, sunog sila, sunog. O, tingnan nyo ha. Bilang tao, karapatan ni unang ginang Lisa Marcos na makaramdam ng sama ng loob mm. at galit. Mm. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato mm. bilang isang opisyal ng pamahalaan. Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang mga susunod na hakbang. Mga nagatubang ang ato ang nasod ug dagkong mga problema. Teka, kinahang... teka, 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 Nagbisaya po ah. Sa mga Bisaya po dito, eh pakilagay po yung bining ni BP Sara no binisaya niya. Pero wag niyo ako lolokohin, baka ibenta niyo ako ah. Baka may bashers diyan, ibahin yung ano ah. No, paki-check sa mga Bisaya po diyan, paki-check, paki-check ah. Oh, tingnan natin ano yung sinabi niya sa Bisaya. Lang solusyonan sa gobyerno dapat ay nakatutok tayo sa pagtugon sa mga suliraning hinaharap ng ating bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin. At ito ay mas nagpapahirap pa sa dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente habang talamak na naman ang ipinagbabawal na droga. sa Samantala, hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, terorismo at insurhensya sa ating bansa. Kini ang mga butang na angay natong hatagan. Yan ulit, nagbisaya, pakitranslate ha. O pagtagad. Unahin natin ang Pilipinas. Syukran. Yun! Ang galing, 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 okay? Hmm. Unahin ang Pilipinas. Meron po akong tanong sa inyo. Ha? Ah, tanong-tanong muna bago tayo magsimula, ha? Ano ang sausawan ng mangga? Ha? O oh, sige, sige. Ano ang sausawan ng mangga? May sinabi dito, ito ang mga bagay na dapat natin bigyan ng pansin. Ah, okay, okay, okay. Bigyan ng atensyon at unahin ng Pilipinas. Okay, okay, okay. Naintindihan natin. Pagtagod means mas mahalagang harapin. Yuki Mapalad, bagoong. Mali. Bagoong, mali. Mali, bagoong. Naku, mali, mali. Ginamos at bagoong. Mali, mali, mali. Ano ang sausawan ng mangga? Ayun, may nakatangal eh. May nakadali. May nakadali na. Ah. Ha? Big ginamos at bagoong. Hindi, mali, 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 mali. Ha? Ah? Ha? Ah. <laughs> Lloyd Gutierrez, manggagamit, hindi, hindi, hindi. Suka, ayoko niyan. Ew, ayoko sa lahat ng suka. <laughs> Amy Marcos, pambira. Sa usawa ng mangga si Amy Marcos. Ay, so, sabi dito, oh. Manggagamit, hindi, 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 Ah. Oh. Ah, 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 Sabi, ah. Ah, may. Ah, wala, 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 wala. Ginisang alamang hipon. Hindi, hindi, hindi. hindi. Uh, ah, ito, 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 na, ito na. Sa ating paninimula, ang sausawan ng mangga ay bagoong Pilipinas. Ay, ano nang nangyari dyan sa bagoong Pilipinas? May proyekto ba? <laughs> ay, ah, patis. Ay, mahilig ako dyan sa patis. <laughs> ah, sabi dito, I love you, Banateros and Duterte. Maraming salamat. Sabi ni Rain, kaya nyo rin bang mamatay kay Duterte? <laughs> may nakakapasok, oy, may mga nakakapasok na bashers. Ah, hindi po kay Duterte. Ah, hindi kami mamamatay. Ah, mamamatay lang naman sa Duterte yung mga adik. Adik ba? Oh, yung mga adik, alis kayo dito, ha? Ah. Bawal ang adik dito. Ayan. Yon, bagoong Pilipinas. Kaya pag tinanong kayo, <coughs> ano ang sausawan ng mangga Bagoong Pilipinas. O, oh, galing, galing, galing. Ang galing yung sumagot. oh. ayan. Alam nyo, nung napanood ko itong uh, speech ni BP Sara, ang galing mo talaga, BP Sara. Mismo ka? Ha? Mismo? Alam mo, hindi niya ano ha? Hindi siya hindi siya nag-react. Kasi kagabi lang pinag-uusapan natin ng mga vloggers kung dapat bang sumagot si BP Sara o hindi. May nagsasabing hindi, may meron sa sabi, oo, no? Pero dito, yung sagot ni BP Sara, napakaganda po. Ah, pakaganda. Ha? Kasi, pinokus niya doon sa mandato. Oy! Nang gagalaiti na naman ang mga ensimada. <laughs> hindi, kasi bakit? May mandato si BP Sara. Okay, usapan ito na may mandato. Kaya nga binanggit niya rito eh. ah, Kami na lang ang magkausap ni Marcos, ni BBM. Kami 'yung may boto eh. Bagamat nauunawaan niya bilang asawa, normal 'yun. Nauunawaan ko, masasaktan 'ni. Eh. Masasaktan si First Lady, lalo na kung totoo. <laughs> Ouch! Ouch, 'di ba? Masakit kasi pag totoo eh. Uh, 'Di ba? totoo 'yun. Ah, uh, but anyway, hindi ko alam kung nasaktan siya dahil totoo o oh, hindi ko alam kung insecure lang talaga sila kay BP Sara. But one thing for sure, ang ganda ng pagkakasagot dito ni BP Sara. Ang very professional. Alam niyo yung Alam mo yung kahit na halimbawa abogado po si BP Sara, hindi po siya Graduate kung saan, tabi-tabi lang. Ha? O, parang hindi ako nagkakamali, nag, uh, nag-San Beda po to. Eh, alam mo naman na San Beda, one of the best schools. Diyan nag-law school si Tatay Digo. But anyway, ha? tuloy po tayo. Okay? Alam mo, kahit si BP Sara, for example lang, ha? kahit si BP Sara ay hindi graduate, kahit si BP Sara halimbawa ay uh, puro tato. O. Halimbawa siya ay mahirap, Laki sa kalsada. Pero paano niya hinandel yung atake sa kanya? It shows a lot of character. It shows a lot of professionalism and it shows a lot of education. Ang galing mo, BP Shara. Ha? Na-handle niya ng maayos. Hindi yung yung porket may tato. Porket graduate sa US? Hindi aska lang datingan? Hindi rin. Hindi rin. Ito yung sagot na kahit na walang kang narating, mapapakita mo na edukado ka. Pero ha, example lang yun kasi abogado to si VP Sara. Tandaan ninyo ha, yan ang sagot, abogado. Okay? Kasi, alam mo, ang sagot niya sa kalye, sagot abogado. Bakit? Kita mo eh. Sa pagsasalita pa lang, abogado. Professional lang dating. Nakakita na kayo sumagot ng abogado? Eto, eto, example lang ah. Sa, example lang ito. Ha, hindi ko po tinitira. Pero tingnan nyo paano sumagot si Atty. Big. Maraming nga nagagalit sa kanya eh. Bakit? Yung sagot daw niya uh, safe. Si paikot. Bakit? Abogado. Para sa akin, tama yung sagot ni Atty. big na ganun. Bakit? Yun ang sagot ad edukado. Yun ang sagot may pinag-aralan. Eh yung sagot ata nung isa, yung nagpa-interview, sagot vlogger. di <laughs> ba? Ah, hindi, diba? ah, inulugar mo. Di ba? Hindi ka, alimbawa, vlogger ako, tapos pupunta ako sa isang broadcasting tapos astang vlogger. Hindi dapat broadcaster. Parang ganoon, 'di ba? Abogado ka eh. Act like one. Lalo na kung may edad ka. Kung may edad ka na, sagot mo wala pa sa edad mo, 'di ba? And it shows. Ito ha, itong interview ni BP Sara, it shows character. Ganyan po ang sagot. Baon 'yan. Alam nyo, ang dami nang gagalaiti dyan sa sinabi ni BP Sara. dami. Sunog ang ensimada rito. Eh. Pinakita ni BP Sara na kahit anong gawin ko, tingnan nyo to, makinig kayo mga vloggers bayaran dyan, ha? makinig kayo. Kahit anong gawin ni BP Sara, susunog, ano nyo eh, babanatan nyo si BP Sara. Pag binakbakan niya si Lisa, gagalit kay kay Sarah. Pag sinabay niyang naunawaan niya si Lisa, magagalit kayo. Pag sinabi niya pag-usapan tungkol sa droga, magagalit kayo. Pag pumatay ng EP si BP Sara, magagalit kayo. Pag nagpunta ng US si BP Sara, magagalit kayo. Bakit hindi ka sa China pumunta? Sa madaling salita, kahit anong gawin ni BP Sara, pumatay siya ng ipis, daga, masama sa kanila. Mag-diet si BP Sara, magagalit magagalit sila. Magpataba si BP Sara, magagalit sila. Walang gagawin si BP Sara sa mata ng mga insecure na mabuti. Tandaan nyo po yan. Maraming salamat po, Feli Leatherman, oy, from US, sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na to. Ito, normal yun. Wala. Ako ha, sa mata ng insecure walang gagawing mabuti si BP Sara. Alam nyo kung bakit? Lahat ng spin na ginagawa ng kalaban, lahat ng narrative na ginagawa ng kalaban, lahat ng hakbang na gagawin ng kalaban, lahat ng na interview na gagawin ng kalaban, lahat ng pakikipag-alyado ng pula sa mga dilawan, lahat po yan. Isa ang goal. Pabagsakin si BP Sara. Sa rating, sa posisyon, o bilang DepEd Secretary. In any way, isa lang ang goal. Pababain si Sarah. Bakit? Malakas si Sarah. Yaan ang katotohanan na hindi nila maitatanggi. Kaya nga pinag-iinitan si Sarah. Tandaan nyo po, Weng Kwan, maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na to. Tatandaan niyo po, yung yung interview ni ni Tunying is very uh, very very uncalled for out of timing ang tagal na nun nung issue nilang tumawa-tawa bakit ngayon And tingnan ninyo yung interview nila. Saan umikot? Sa usaping hindi pagkakaintindihan ng dalawang babae. Paano hinandil ni BP Sara? Punta tayo. Punta tayo. Hindi to personalan. Very professional. Maraming salamat din po. Yuki Mapala. Thank you sa kusang loob at sa pag ng live na to. Tingnan nyo po ah. Pinersonal siya yung interview is para buhatin ang Marcos at ilubog si Sarah. Pag napanood nyo yun, ang bottom line nun, ganun. Itaas ang Marcos, ilubog si Sarah. And how Sarah handled it? Nauunawaan niya, hindi ko siya pe-personalin. Ako po, bilib ako sa ganun. Kasi pansinin nyo, pagtungkol sa personal din na bagay, kahit kalaban ko po, kahit hindi ko po siya gustong politiko, hindi ko binabakbakan. Kasi iba po yung issue ng politika, iba yung issue ng personal. Ihiwalay mo. Kaya po nagugustuhan ko, gustong gusto ko, how Sarah handled the situation. Hindi siya bumakbak ng personal. Ininawa niya, hindi siya niya sinagot at nagpunta na lang dito sa tama, mandato. Sila na lang mag-uusap may mandato. Huwag niyo pong kakalimutan. Binoto ng taong bayan si BP Sara. Okay? 32 million votes po si BP Sara. Huwag po kayong makakalimot. At itong bagay na ito, ha? Hindi ko na nasabi kahapon sa live namin kasi syempre dapat Pinagsalita ko yung mga DDS vloggers kasi siyempre, channel ko yun so it's about time na sila ang interviewing ko. Pero dito nagkasundo ang dilaw, pula at DDS. Vloggers at politicians. Aminin man nila o hindi, meron ang umaamin sa hanay nila. Hindi ko na babanggitin ang pangalan baka sumikat pa kasi nagtatayo ng vlog may mga vloggers na umamin from Pula at Dilaw. Dito lang nagkasundo-sundo ang Pula, Dilaw at DDS. Alam nyo kung saan? Kahit sila aminado. Walang Marcos na presidente na nakaupo ngayon kung hindi dahil sa Duterte. Tatandaan nyo yan. Tandaan nyo mabuti yan. Alam nila yan. Doon sa mga indenial, pati sila nagsisinungaling sa sarili nila. Pero alam nila yan. At meron ng umaamin patungkol dyan. Kasi kung tumakbo si BP Sara, hindi mananalo si Marcos. That's for sure. At kalahati ng boto ni Marcos, it's very, very, very safe to say, galing sa DDS. Eh ngayon may gulo na. Wala na talaga. E eh, kumakampi sa lisel dilaw. Sorry po sa mga kumakain. But I'll go straight to the point. Ang dilaw ngayon, ta na. Nakikisaw-saw na lang sila. Meron ako nakikita mga memes ngayon sa Facebook eh. Kala, may, may natapakan siya. At nakalagay, kala ko kung ano na. ta lang pala. Opinyon lang pala. Ganyan po ang opinion ng dilawan ngayon. Tain na. Wala na sila eh. Irrelevant na po ang dilaw ngayon. At kahit sila mismo, ha, yung spokesperson mismo ng dilawan dati nakaganon. Inamin. I mean, wala silang matutulong ang dilawan. Itong mga candidates ngayong 2025 wala. Bakit? Tain na sila. Pasensya na po ulit sa kumakain. Pero that's how I can explain it to you guys. Nang may dikit na dikit sa katotohanan. Wala na yan sila. Sila po ay yung dapat na itinatapo na sa basura. Hindi ko alam bakit nakikikuntsaba pa itong mga pula kasi wala ma itutulong ang dilaw sa inyo. Pagdating sa eleksyon, ala ng silbi yan. Kaya ang nagpanalo lang dyan sa Marcos na yan ay si Sara Duterte. Alam nila yan. Even the Marcoses, they know it. Kaya nga insecure na insecure sila kay BP Sara. Dahil pag tinopak si BP Sara at nagsalita nang hindi nila na ilulubog, lagot silang lahat. Kaya nga nagmamadali silang ilubog si BP Sara eh. Pansin ninyo, minamadali. Ang layo pa ng eleksyon. Nilulubog na nila si Sara. All the attacks, including the attack of to SMNI, the attack to TAT, Pastor Kibuloy, is geared towards the Dutertes. Ilubog si BP Sara. Yun ang katotohanan po doon, mga kababayan natin. Lahat yan target si BP Sara. Kaya ang ganda ng pagkakasagot niya at wala na po silang magagawa. ba? Diba? Yan ang totoong nangyayari ngayon. Kaya lang, nagkataon, Bumaba si VP Sara, kaya naging presidente yan. Aminado sila dyan. Hindi nila pwedeng itagyan. Kaya nga pumasok yung PI na yan eh. Gusto nila maging prime minister. Why? Head on. Let's be realistic and I know you know this. Kahit mga bashers, I know you know this sa puso nyo. Head on. Marcos Duterte. Wala, mang... Wala po kahit mag election tayo ngayon head on Marcos Duterte the, the Marcoses will not win never sa ngayon ha hmm. kaya grabe ang paglubog nila kay BP Sara kaya inaantay nila magkamali eh ang, ang masama ang ganda ng sagot so syempre kahit maganda sagot susunugin pa rin nila si BP Sara tama o tamang tama kasi kahit maganda yung ginagawa kailangan yung pasamain at ulit-ulitin nyo at yan ang script ng mga vloggers sa kabila. Yan po ginagawa nila. Ang problema sa ganun, ang hirap ipagtanggol. Bakit? Ang ganda ng sagot eh. Ang ganda na sinagot ni BP Sara. Diba? Ang sabi niya, wag na tayo sa personal. Dito tayo, mag, kami na lang mag-uusap ni Marcos. Kami may mandato eh. Oh. Asawa ka na, iintindihan ka, pero hindi ito, this is not about you. Okay? Sorry, sorry to say this. But this is not about you. This is about the Filipino people. Tama si BP Sara. Sila na lang ang mag-usap ni Marcos. Sila yung may mandato eh. Kung ano man ang galit ng mga nakapaligid, it's up to them. Basta mag-usap sila ni Marcos, move on na. Ang galing nun. Move on na. At pag-usapan na lang daw. Pagkain, ang taas ng bilihin. Ang daming gutom. Kakulangan pa sa tubig. Magiging kakulangan pa ang kuryente. At higit sa lahat, droga. Nabagit pa terorismo, ha? Isipin mo, ang laki ng problema sa terorismo, ang lintik na yan. Ang gusto nilang pag at binansagang terorista ay si Tebes. Tingnan nyo naman yan. Hindi, isolve nyo yung mga, da, mga nagdagdag kayong papangalanan ng terorista. Eh yung mga terorista nga dati, hindi nyo kayang i isolve. Unahin nyo yun. Nahahalata kayo eh. Nahahalata kayo, pagkalaban ng bayan, pinagkakaisahan nyo. Kaya ginaganyan nila si Tebes. Yung terorista na matagal na ang sugpuin nyo, yan ang unahin ninyo. Hindi yung magdadagdag kayo ng sasabihin terorista. Oh yun. At higit sa lahat droga. Yan ang pag-usapan natin. Tama, BP Sara. At wag natin kakalimutan. Asa na yung driver? Asa na yung van? Dalawang pinakamalaki na nahuli sa droga ay ngayong re ngayong simula 2022. Isipin mo, record-breaking nangyari since itong nakaupo ng 2022. Isipin nyo mabuti ah. Pero bakit hindi ramdam sa kalsada? Hindi ramdam. Mata mataas pa rin ang kriminalidad. Si BP Sara mismo sinabi yan. Sinasabi yan ng marami. Huwag tayong sa usapan. Yung sinasabi ninyo ng inyong mga sinasabi nga nila spin doctor, yung inyong mga propagandist, yung mga pautot ninyo na sinasabi, mga, uh, mga PR ninyo, eto sila sabi nyo pero hindi ramdam sa ilalim. Tingnan yung difference? May record kayo sa droga pero hindi ramdam sa ilalim. Pag ang Duterte nag-drug war, yung PR ka-level ng nangyayari at nararamdaman sa ilalim. Sa madaling salita, nararamdaman sa ground, nararamdaman sa kalsada, nalalam, nararamdaman sa peace and order. Tingnan nyo ang Dabaw. Tingnan nyo yung siyudad nila. Sige nga, kayo tumingin. Pag nag-drug war, sinabing drug war, linis. Tingnan nyo Dabaw. Tingnan nyo sila. Malinis ba? Tingnan nyo yung syudad nila. Ibig sabihin, you walk the talk. Ano ibig sabihin? Resibo. Kasi kung puro ka kuda, wala kang resibo, wala din. Huwag tayong maglokohan. Kanino naayos ang droga talaga sa Duterte? Tapos may issue pa ng drug use ang ibang nakaupo. Ayaw naman magpa-drug test. Anong gagawin natin? Di ba? So napakaganda ng sagot dito ni BP Sara. Yeah, isa isahin natin. Oh. Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr ang mga susunod na hakbang. Nako, nako, nako. Huwag ganon, BP, Sara. Sila na lang mag-uusap. Nako, nako. Eh. Ah, kaway-kaway yung mga kababaihan dito. Eh, tanong ko lang sa inyo. Eh, tanong lang, tanong lang, ha? wala tayo masamang iniisip. Magtatanong lang sa mga kababaihan. Kung ang kausap ng asawa niyo ay si BP Sara, magseselos ba kayo? Kunwari lang, kunwari, asawa nyo presidente, ang vice president, kunwari, isang kumpanya, ang presidente ay asawa ninyo. At ang vice president, ganito. Ganito katikas, ganito kaganda, ganito ang utak, ganito kasikat, ganito kapopular. Sa mga kababaihan lang, magsiseselos ba kayo kay BP Sara? Ha? Yan ang kasama sa negosyo ng inyong asawa. <laughs> Sabi, tostado si crush ng... Ay, crush ng bayan? Hello? <laughs> oh, ang dami mo ma... ano, no? Oo, oh, oh. oh, magseselos, oh. oh. manggagalaiti ako sa selos. Naku. Ay, sabi naman ni, ito isa, depende kung nga, di ako magseselos. Oy. <laughs> Kasi naman BP Sara, move on na tayo, move on, move on. Ah, oh, ano ha? Nangayon si Mada, pwede move on na tayo. Tapos na 'yung interview. Ay, media. Tapos na 'yung interview, ha? Oh, iba naman ang pag-usapan natin, pwede ba? Nakakasuya na 'yang interview. Pagkatapos na itong interview ni... Ay, itong, uh, itong uh, statement ni BP Sara, tapusin na natin yan. Media ha, tapusin nyo na yung interview. Balik tayo sa droga. Yung palpak na droga na ahuli. Asa na yung driver? Asa na yung van? Bakit iba-iba statement nila? Yan ang pag-usapan natin. Hmm. hmm. sabi ni Rolando, Ma, oh, matindi ito. Ito, matindi. Ako, bisa, bisitahin nyo nga ito si Lori Estrera. Coach, pareho kami maganda. <laughs> Ni VP Sara. Ay! Ano? Crush ng bayan, ikakakrush namin sa kulungan. Hindi, ito ha. ako, hindi naman ako nagiging pilingero. Ha? Hindi po, hindi po tayo magiging pilingero. Pero imagine nyo lang. Imagine nyo lang. Ikaw, crush ng bayan. Imagine, ako kras ng bayan. Dapat ba ako magselo? Hindi, Nek-nek mo. Oh, 'di ba? O kayo, ganoon. Kunwari lang nga crush kayo ng bayan. Magseselos ka? Ay, hindi. Da dami nagkaagusto sa akin eh. Magseselos ba ako? Ah. <laughs> oh, sabi naman dito, Mamaya, mamaya natin pag-usapan yati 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 Cesar Navalta, maraming salamat po sa pagpapamember. Three months na po siyang member. Thank you, Cesar Navalta. Alam mo, ewan ko ah, hindi naman kasi ako babae, no? Pero siguro kung ganito kasama nung asawa ko, very charismatic. Ang lakas sa taong bayan. Ang daming may gusto sa kanya. Very popular sa taong bayan. Ang ganda ng karakter. Maganda. Halimbawa lang ha. Ako, may elus din ako. Ay, iba yan eh. Karakter palang durug na. Uh Wala yan sa tato. Nakakita na kayo ng may tato pero mas maganda pa ugali. Oh, ah, di ba? Ang dami. Ang daming may tato, mas maganda pa ugali kaysa dun sa walang tato. Marami nga may pinag-aral, walang pinag-aralan, mas maganda pa sa ang ugali dun sa may pinag-aralan eh. 'Di ba? Oh, marami mga walang pinag-aralan pero hindi magnanakaw. Maraming na magnanakaw na may pinag-aralan, nakabarong pa. Oh, 'Di ba? Ah, kaya wala sa ganun 'yon. Iyon ang issue. Tama po kayo. Ang problema po kasi, ang laki ng insecurities nila kay BP Sara. Alam mo, pag insecure, eh, kayo, kayo magdesisyon. Pag insecure ka sa tao, di ba? Lahat ng gagawin nun, pangit. Lahat ng gagawin nun, kailangan mo ikumpetensya. Oh. Uh. gagawing masama, walang gagawing mabuti. Halimbawa, halimbawa lang ito ha, halimbawa lang. Halimbawa lang ha, halimbawa. Kuha ko ng pangalan dito, si Jeb Rivera. Insecure ako halimbawa sa kanya. Halimbawa lang, insecure ako ha. halimbawa insecure ako sa kanya. Tapos nakita ko siya nagbibideo, Oh. Makita ko siya nagbibideo, okay, kumakanta kahit maganda boses o kahit pangit ang boses niya. Sisiraan ko 'yun. Kita mo ito, oh. Kita mo to si Jeb Rivera? pinlapin, na Pakanta-kanta pa sa video, okay? oh, di ba? Talagang hindi ko type. Oh. Mga kaigsuunan, nag-atubang ang ato ang nasod o dagkong mga hmm. problema sure. na lang solusyonan sa gobyerno. Hmm. Dapat ay nakatutok tayo sa pagtugon sa mga suliraning hinaharap ng ating bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin. Yan ang interview Gene Tube Tube Vlog. Maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito, Gene 22 Vlog. Alam mo, eh hindi ito ha, baka kasi naman hindi kasalanan ni Lisa. May posibleng hindi kasalanan ni Lisa. Baka si Tunying kasi hindi marunong mag-interview. So, di ba? Baka hindi ako lang naman sa tingin ko ha, hindi ako sa nagmamagaling. Kaya lang baka kasi mali 'yung interview ni Tunying. Kasi 'yan ang dapat pinag-uusapan. 'Yung tungkol sa mamamayan, tungkol sa bayan, hindi 'yung usaping usaping personal. Mali 'yung tanong ni Ka Tonying. Eh. eh pero since pumasok na sa personal, dapat tinanong na rin ni Ka Tunying 'yung tungkol kay Aimee. Kasi if, if it's about personal, ang talagang umaatake ng personal sa kanila, personal na kapatid, malapit sa kanila. Siguro kasama nila yan pag nagpa-family reunion, pag nagpapasko, I don't know. But I assume, pag magkakapatid, magkasama sa Pasko yan. Pag may dinner, ang pamilya, magkasama yan. That's how we do it. So I assume ganun sila. Eh sana, pumasok ko na rin sa personal. E dapat, tinanong na ni Katon, tatun di. Ang tagal mo ng broadcaster, di ka marunong mag-interview. Dapat di, doon ka na nag-focus. Dapat pinokus nyo yung may katuturan sa bayan. Kung gusto mo ng personal, dapat tinanong mo si Amy. Oh, ano bang ano nyo ni Amy? Ba't di ka nagagalit kay Amy kasi nandoon din siya nung no, nagbanggit ng bangag, bangag, bangag. Wala ito si ano, bulok. Bulok ka katunning mag-interview. Hindi ko sinasabing magaling ako ha. Bulok din ako. Parehas kami bulok. <laughs> 'Di ba? Eh Ano ba ipagmamalaki ko? Oh, Simpleng mamamayan tayo. Oh, 'Di ba? Oo. Pero na-interview mo na yung First Lady. Ginalingan mo na sana. O oh, ayan, parehas tuli tayong bulok. Ang ka pa sa akin. Oh. Ay, scripted kasi yung interview. Ay mas lalong bulok. Hindi kung ganun marites ha. Hindi ko sila sa pinagbabintangan ha. Pero kung scripted yun, pangit. Scripted na gano'n pa. Yung ganung klase on the spot yan. Para sa akin na yung... Ang, ang, ang tingin ko lang naman, on the spot yan. Bakit? Pangit nung interview. <laughs> Oo. Pero kung scripted ganyan pa, ano na pag-usapan? Ito yung away, personal na away nila, mag, mga babae, at saka tatu. Anong natutunan? Anong pakinabang ng taong bayan sa interview na yun? Alaus. Wow pare, bad shot ka sa akin. Bad shot ka, bad shot. Ay mamaya po, pag-uusapan natin ha. Huwag muna kayo maiinip. May siya may nagtatanong. Coach, bakit ala na po ang banateros pag-choose sa Martes ang uh, banateros sa SMNI? Mamaya, mamaya, pag-uusapan natin yan. ha hmm. Diretso muna tayo dito. At ito ay mas nagpapahirap pa sa dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan. Nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente habang... Yan yeah, masakit yan, ha? Kailan tayo kinulang? Eto, sa mga kaedad ko, I know you know this. Kailan tayo huling nagkaroon ng problema sa tubig? Rotational brownout, rotational uh, uh, walang tubig. Noong pagkaupo ni Cory, di ba? Noong napalitan si Marcos. Kaya kung mangyayari ito, may kakulangan sa tubig, kasi dapat talaga magsama si Marcos at saka si Cory. Kung mangyayari lang naman, pero ito yung binanggit, may kakulangan sa tubig at kuryente. Nako, wag naman mabalik sana yung rotational brownout na yan. Ang laking dusa natin dyan, ha? Oh, Na-experience nyo yan, 1987. Pagkaupo nila, pambira. Kalahati ng araw, walang tubig. Maynila po yan, ha? Main district, main city. Hindi, panahon ni Cory yun. Yun yung dire-diretso na ano, dire-diretso yung banatan ng uh, kudeta. Talamak na naman ang ipinagbabawal na droga. Nako. Samantala. Yan ang problema natin. Katunying, yan ang problema ng bansang ito. Dapat doon mo pinokus. Droga? Paano natin susolve ang droga? Bulok to si ano? Bulok ka katunying mag-interview. Parehas tayo, bulok. <laughs> Mali, dapat ayan. Ano ang main problem ng bansa na ito bukod sa corruption? Drugs. Doon tayo mag-focus. Ito panawagan sa mga vloggers ha. Kahit ikaw pula, kahit ikaw dilaw, kahit ikaw DDS, mag-focus po tayo sa droga. Huwag yung China. Droga po pag-usapan natin. Pwede ba isigaw ninyo? yun ang topic natin. Kasi yun ang problema natin talaga ngayon kinaharap. Hindi yung China. Diyan yung ipokus yung interview, mga brad. O kung meron pa mag interview dyan, ha? Huwag nyong aalisin. Ang usaping droga. Hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, terorismo, at insurhensya sa ating bansa. Kini ang mga butang na angay natong hatagan o hmm. Unahin natin ang Pilipinas. Syukran. Sa hey. official ng... Unahin ang bansang Pilipinas. Oh, hindi yung away babae, unahin natin, ha? Okay? Ang unahin, eto sa mga vloggers na bulukis dyan ng mga ensimata, sinunog kayo ni BP Sara. Ang focus sana ng ating vlog, ang focus sana ng ating content, ay about Pilipinas. Wag yung about vloggers na iiba. Wag yung away mag-asawa. Wag yung away ng babae. Focus natin unahin natin ang bansang Pilipinas. Kay pula, kay dilaw, kay DDS na vloggers ka. Ang unahin natin yung may connection sa bansang Pilipinas at higit sa lahat droga. Bakit? May connection yan sa Bansang Pilipinas. Ito, uh, uh, pag-usapan po natin ito. maari hmm. daw matanggal si BP Sara as Ed. Nako, ano yan? Kung ano ang maging mitya ng pagtatanggal sa gabinete ni Vice President Sara Duterte, ang hindi pagkakaunawaan nila ngayon. O ano masasabi nyo, lagay nyo ha, sa manunood ng replay. Ilagay po ninyo dito. Okay? Dapat bang mag-resign si BP? Sa... Mamaya natin pag-usapan bakit wala ang banateros ng Martes sa SMNI. Ngayon, dito muna tayo. Ano meron? Ha? Dapat ba mag-resign as Dep. Secretary si BP Sara? Yan napag pag-usapan kagabi. Pero lang hindi ko sinabi yung aking point. Pero nasabi ko na dati. Uulitin ko ngayon. Ha? Oh noon ni First Lady Liza Marcos. At huwag po kakalimutan ha, doon sa mga hindi pa subscriber ni Coach Oli, subscribe naman po kayo. At saka syempre mag-like. Ilan na ba nagla-like? Marami na bang naka Hmm. Like po tayo ha. Hindi ko makita ko ilan na naka-likes eh. Oh, but anyway, ha, sa manunood din ng replay na hindi ko pa subscriber, subscribe po kayo. Coach Oli News PH. Tuloy po tayo. Pos Araneta. Ito ang pananaw ng dating tagapagsalita ng tanggapan ng pangalawang Pangulo noong nagdaang administrasyon. Eh paano, dilawan niyan? Dilawan. Sa isang ex-post, sinabi ni Barry Gutierrez hmm. na bagamat hindi bumibitaw si VP Sara sa kanyang posisyon, hindi malayong mangyari na alisin ito dahil sa kinakaharap na sitwasyon. Yan, tatanggalin. Bahaari daw tanggalin si VP Sara bilang DepEd Secretary. Anong masasabi ko? Eto punto ko dyan. BP Sara, pakiusap po, huwag ka magre-resign. Yan ang aking opinion patungkol dyan. Bakit? Kasi po, it's about time na hindi naman sila maging weak. Kung gusto ka nilang tanggalin, sila magsabi, gawin nilang professional, gawin nilang official. Huwag sila magtago sa likod ng mga vloggers nila. Pansinin mo, yan ang litanya ng mga vloggers nila. Pati mga vloggers ng dilawan niya ng litanya. Dapat nang mag si BP Sara as DepEd Secretary. Wag na wag na wag po kayo mag -re resign Turuan nyo silang maging matapang. Tulungan nyo silang maging responsable na ilagay doon. Kasi yan po ang ginawa eh. Ha? Mga ayaw nilang sekretary, pinipilit mag-resign. Wag! tanggalin nyo. Huwag kayong magtago. Kung kayo, ayaw nyo sa isang tao, ipakita ninyo. Ang problema doon sa ibang sekretary, anong ginawa? Inipit-ipit, Pinakot. Hindi ka na namin gusto sa posisyon. Huwag. Huwag kayong magtago. Sa mga vloggers nyo, huwag kayong magtago sa ganyan. Ipakita nyo sa taong bayan. Ayaw nyo kay BP Sara. File a formal requesting BP Sara to resign. Or, tanggalin nyo na mismo. Sa bibig nyo, mag-press kayo. Total, mahilig kayo magpa-interview. Di magpa-interview kayo kay Katonying. Huwag ka mag-re-resign. Kasi, para mong kinunsinte yung pagiging weak ng isang liderato. Huwag silang magtatago sa saya ng kung sino man sasaya ng mga vloggers. Pero pag pinag-resign siya at nag, nagbigay ng formal request, ako naman, sasabihin ko kay BP Sara, tanggapin niya. Doon niya lang tatanggapin. Pero wag siya magkukusa. Kasi style nila eh. Kunwari, si sekretary ganito, hindi tinanggal, pero pinilit mag-resign. Ay, yung ibang nga sekretary dyan, eh, May mga adoktos pa nga eh. Ba't hindi tinatanggal? Oh. Pag Duterte ka, kailangan tanggalin. Pag hindi ka himot pwit, kailangan pilitin ka mag-resign. Wag! Wag! Wag nyo silang konsintihin. Wag nating kinukonsinti ang weak. Pag meron silang kalaban, pagtanggol nila, sarili nila, wag silang nagtatago sa asawa, sa bloggers, sa mga media, sila mismo magtanggol. O, oh, BP Sarah ha? Ako lang, eh, hindi ko naman sinasabing tama ako. But that is my opinion. Okay? Para sa akin, yun ang tama. Kung para sa inyo, mali, okay lang. May intindihan ko kayo. Hindi yung, eh, wag mo nang antayin, tanggalin ka, uh, dapat magkusang loob ka na, wag kang kapit. Hindi po, tatandaan nyo po. Isa sa hindi nyo pwedeng ibintang kay Sara Duterte is kapit sa posisyon. Alam nyo kung bakit? Dapat presidente na ito eh presidente na ito. Kung hindi nyo, kung hindi ito nabudol o hindi siya nagbigay, presidente siya. Kaya hindi po mukhang posisyon si BP Sara. Hindi nyo siya pwedeng ma-connect na kapit tuko sa posisyon. Hindi po siya katulad ng ibang sekretary. Dami ng kaso pinagre-resign na ayaw pa eh siya naman, lihiti mong walang kasalanan. Isipin mo, kasalanan ng tatay pinapasa sa kanya. I don't even uh, agree with them na kasalanan ni Tatay Digong yung sinabi niyang bangag-bangag. Pero isipin mo, binibintang sa kanya. Wow! Payo lang po. Alam ko naman naiintindihan nyo. Be brave. Be professional. And be a man. Kung gusto mo tanggalin si Sarah, do it yourself. Huwag mong ipasigaw. Huwag nyo ipasigaw sa media at sa mga vloggers. Do it on your own. Hmm. Next topic po tayo. Asa na yung mga ibang senador? Inaanap ko kayo. Ano. ni Senator Robin Padilla ang nagpapatuloy na indefinite suspension sa Sunshine Media Network International o SMNI sa Senate Resolution 1000 na inihain kahapon April 21 na isumano ng senador na siya sa atin ang posibleng paglabag sa press freedom ng nasabing istasyon. pinapa Pinapaimbestigahan ni Senator Robin Padilla. Eto ha, wag po kayo magagalit sa mga artista. Kasi sinasabi nila, artista walang alam yan. I may agree with you, but not all the time. Huwag muna natin husgahan. Tingnan ninyo. Sa mga kaalyado ni Duterte, sino naninindigan ngayon? Si Senator Robin. Asa na yung iba? Ha? Hindi nyo ba alam? SMNI lang ang mainstream mainstream media na nagtatanggol kay Tatay Digong. Eh kayo, hindi ko na kayo papangalanan, alam nyo naman yan. Dahil re-electionist kayo, tiko mabibigyo patungkol sa SMNI. Hindi man lahat, pero yung iba sa inyo dyan, tikong mambibig ninyo. Hindi nyo ba alam kayo ay mga mong kaibigan ni Tatay Digong. At ang nagtanggol kay Tatay Digong ay kaibigan din ninyo. May naitulong din sa political career ninyo, ang SMNI. Asang kayo, ba't di kayo manindigan? Oy! Ano na? Asa na yung mga matitigas lumambot? Yung bato naging bulak? Asa na kayo? Pambira naman talaga, oh. Buti pa si Senator Robin, kahit artista, yung tapang-tapangan niya sa pelikula, sa totoong buhay pala, ganun din. May yagbols. Siya lang nagpapaimbestigan nito sa SME na yun na tinatanggalan ng prangkisa. Eh alam nyo namang illegal yan. Hindi mo pwedeng tanggalan ng prangkisa ang isang istasyon nang hindi dumadaan sa due process. Kasi, kaya sino nagpapalakad niya nga pagtanggal ng prangkisa na yan, dapat pa investigahan. Salute tayo sa iyo, Sir Robin Padilla, Senator Robin. Nako ha, ko ako lang. Observe natin itong mga kaibigan ni Tatay Digong na nakinabang. Kaya naging senador dahil kay Tatay Digong. Itong mga, itong mga nakatulong natulungan ng SMNI para maging senador tapos tikom ang bibig. E mag-iingat-ingat po tayo. Hindi ko po sinasabi wag nyo silang husgahan. Pero mag-iingat-ingat tayo. Tingnan natin kung maninindigan niyan hanggang eleksyon. Pag hindi nanindigan niyan hanggang eleksyon, wag nyo na po iboto. Eh ngayon o, oh, sino susunod kay Senator Robin? Hmm. Di ba? May tapang ito si ano, Pambira, ang hirap talaga. Ang hirap sa bansang Pilipinas, hindi ko alam kung tayo ay nasa silent martial law. Pagkaibigan ni Duterte, lagot ka. Pag yung channel mo, pinopromote si Duterte, yari ka. Eh, ano problema nangyari sa SMI ngayon? Hindi kasi nilaglag si Duterte. Dapat kung nilaglag ng SMNI ang Duterte, di wala sana silang problema. na iinginit ni Senator Padilla na hindi umano na ng National Telecommunications Commission o NTC ang mga dahilan kung bakit nararapat ipataw sa SMNI ang indefinite suspension. Yan. Dapat maipaliwanag. Hindi pwedeng ipapataw lang na ipapataw. Ay nako. Hindi ko alam kung asan naman kay Robin. Sana may manindigan bukod kay Senator Robin. Ang daming natulungan ng SMNI. Asan na kayo? Ganyan na ba talaga ang politiko ngayon? Hmm? Hindi ko po kayo pinapangalanan kasi alam ko yung iba sa inyo eh, okay naman. Na, Meron talagang iba. Wala na eh. Hindi na nanindigan nakisawsaw pa pat diyan sa China China na 'yan. Alam na alam, alam na alam naman niya na narrative lang 'yan. Sinakyan pa. No, sabi ni Jeb Rivera, baka mapalitan ka ni Philip sa Salvador. Bato, kakaya. Ay ko. Ito po 'no, yung patungkol dito sa Bak, wala po ng Martes. Wala na po, wala po ang Banateros Brothers ng Martes sa SMNI. Ngayon po, Monday po, ha? Huh? Monday po ang uh, mamaya po. Mamaya po ang uh, ang SMNI namin. So, abangan nyo po, ha? Uh, 8pm po, Pagkatapos nga nito ay uh, tatakbo na ako papuntang SMNI. No? Uh, medyo malayo ako at matraffic eh. So, pakisubaybay yan. Ikalat nyo po. Pagpasok nyo doon ha, ah, i- I ano niyo na pa, i nyo po eh ah, ilagay niyo po i-share niyo. Tuturuan ko po kayo kung paano mag-share. I-share niyo po agad. Teka muna bago tayo bago ko kayo turuan paano mag-share. I-share niyo po agad yung video nang SMNI mamaya with Banateros. Mamaya po 'yan. Okay kasi meron po kaming meeting. Meron kaming meeting bukas. Importanting meeting po iyon. Okay? Kaya hindi kami po pwede bukas. Kaya wala pong Martes ang Banateros sa SMNI. Higit sa lahat, hindi po kasi kami Martes. Kaya wala kami ng Martes. <laughs> Tunay na balita po ang Banateros sa SMNI. But seriously, Subscribe po kayo sa Banateros Brothers ha, sa channel namin, sa personal channel namin kasi po marami pong ganap ngayong linggo na ito sa Banateros. Kaya nga po may meeting kami bukas. Kaya wala kaming SMN ay bukas. Marami pong kaganapan. Itong linggong ito ay mainit po. Sigurado po yan. ha So sana mag-subscribe po kayo sa amin. At kung nakasubscribe na kayo, i-click nyo yung notification bell para pag magla-live kami, masamahan nyo kami personally. Masamahan nyo kami sa aming live. Totoo po yan. Marami pong ganap this week. Okay? So, sana po bilang suporta ay makasama din namin kayo kung ano man yung ganap na yan. Okay? So, tulong-tulong po tayo. Basta po, kaibigan, sumusuporta sa Duterte, susuporta ang Banateros Brothers, at sana sumuporta din po tayo. Lahat po ng tumutulong sa mga Duterte. Tandaan nyo po, nasa kanila ang makinarya, ang dudoon ng bayad, sila ang may pera, sa kanila ang mainstream media. Tayo-tayo po magtulong-tulong. Ulitin ko po, lahat ng susuporta sa Duterte, suportahan natin. Ha? so maraming ganap this week. Okay? So paki-share po yung aming ganito po mag ano. Ganito po mag-share. Ito po, kakasabi, pakasubmit lang sa akin, kakas, share lang sa akin. Teka, abangan tingnan nyo ha. Hmm. Ayan. Dumadaming Chinese. Ano na to? Estudyanteng in cheek, dumadami sa kagayan. Nako! Kala ko ba anti-China kayo? Nako! Oh, yan ang pag-uusapan natin mamaya. Ha? Huwag, kayong, huwag uh, kayong kukurap. Estudyanteng in cheek, dumadami sa kagayan. Nako. Abangan mamayang gabi. Kagayan, governor Manuel Mamba i-interviewin ng banateros. Oh. Ayan po, ayan ha. Oh. Kunwari pa kayo, galit kayo sa inchik-inchik? Kayo naman pala? Hmm. Meron pa po kami sa SMNI, kasasabi ko lang Elvira. <laughs> meron po, meron po. O ganito po ah, mag-share. Hmm. Punta kayo doon sa ano nyo, channel nyo. Okay? So halimbawa, eto channel. Oh. Yung link nung video, nung live namin, kopyahin nyo. Tapos punta po kayo dito sa community. Ayan, punta kayong community. O, oh, tapos ipost nyo dyan yung link. So pag live namin mamaya sa SMNI, ganyan nyo po siya isishare. Kunin nyo yung link, i-post nyo sa community. Ayan. I-post nyo rin sa Facebook. Kasi po, naka-live din po dito sa Facebook ko, pati na rin ng Banateros Brothers. No? Naka-live din po kaming tatlo. Simulcast po yung live ng SMNI sa Facebook account namin. So sana makasuporta kayo at makalike din po kayo. Ha? So maraming salamat po sa lahat na nagbigay ngayon. Weng Wan, Kit Kat, Feli Lederman, Weng Kwan, inulit-ulit ni Weng Kwan, Yuki Mapalad, Dominador de Leon, Lowie Bon, Cesar Nobalta, at Gene Tublag. At maraming salamat din sa nag-sponsor ng live ko ng dalawang araw. Ito po sila. At eto. O. Oh. Oh, eto, meron. Eto muna. Meron. Basahin natin yung mga komentaryo muna ha. Coach, may pautot na naman sila sumasayaw, kumakanta sa pagkakai sa concert. Handog ng bagoong Pilipinas ang itatapad sa rally Ay! may ano, the ghost. Bago ko sagitin yan. Merlin Manny, maraming salamat sa kusang loob from Hong Kong. Thank you po, Merlin Manny. Eto ah. Okay yun. Magkasaba yan. May pa-concert sila. Maganda yun. Makita yung pagkakaiba. Oh, I dare you. attend kayo na maisug. Walang bayad-bayad dun. kanya kanyang ang diskarte ng pagkain. Eh. Walang bayad dun. Wala pang artista-artista. Sa madaling sa ilita, kayang punuin libo-libong daang libong tao nang walang pautot. Ganun po. Eh sila pa concert-concert. Alam mo naman, ganyan ang ginawa nila sa rally. Dinadaan nila sa artista. Sabi dito, kahit edukado at may diploma ang tao, kapag may pait sa dibdib, basic asa lang. Ayun ang problema, pagka-bitter. Maraming salamat po. Kita-kita po tayo mamaya sa SMNI. Thank you po sa lahat na, manood, na nanood. At maraming salamat din sa manunood ng replay. Huwag pong kakalimutan ha. Subscribe kay Coach Oli. Pagkapasok pa lang. Thank you. God bless everyone.